Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. So, hello everyone! This is Lena Monte Aldo once again at bibigyan ko kayo ng panibagong makeup tutorial. And right now, hindi tayo mag-beauty makeup as usual. Gagawin natin ay creative makeup ulit. So, ito yung gagayahin ko. Ito yung upside down makeup ni Dope2111. Ayan, hindi ko alam bakit naisipan kong gawin to, pero I think masaya eh. 'Di ba? So, yan, umpisahan ko na. Nakapaglagay na rin naman ako ng liquid foundation. So, umpisahan ko sa kilay. Maglalagay ako ng purple glue. Ayan. Madalas gamitin ito ng mga nagda-drag makeup kasi na-hide niya yung kilay. Kailangan kasi natin i-hide yung kilay para maging makatotohanan naman yung gagawin natin. So, next thing daw na dapat gawin, lagyan ng concealer. Siguro tagal-tagal itong gawin. Ang problema ko, masyadong madami at makapal yung hair strand ng ng kilay ko. So, tatry ko pa rin kung matatakpan ng gusto. Sana matakpan. Good luck sa akin. Ay, natatanggal talaga siya. Kailangan kasi ito, walang matitira. So, mukhang magkakaroon ako ng problema dito. So, yun, nilagay niya ng concealer yung mga face niya. Yung mga face talaga. Ayan. Mapaglaro din to si Dope. Hi Dope! I hope that you can watch this video because my inspiration is your creation. So, masyadong pang visible yung ko. Lalagyan, isi-set ko na siya ng powder. So, I'm gonna set it with powder. So, yan. Natakpan ko na. Kailangan ko pang kasi ang haba nung process para takpan yung kilay. Anyway, the show must go on. Edi, maglalagay na ako ng concealer dito. Ayan. Sana talaga magaling kalalabasan. Wag epic fail. Oh my gosh. Ang hirap niya. Pero syempre, ginusto ko to. So, i-blend ko na ngayon ng beauty blender. Ayan. Kaya wala akong bilib sa sa beauty blender kasi tatagalin niya talaga yung nadikit na. So, dapat dito brush. Ayan. Brush lang. Minsan kasi sumasama. Ang ganda-ganda ng, hindi po ang ganda-ganda na ng gawa mo, tapos masisira lang. Oh my gosh. Ayan. Kasi ko perfectionist. Gusto ko perfect. Hindi pwede sa akin yung bahala na. Or pwede na yan. No, hindi pwede yun. So, syempre, upside down, ang paglalagay ng, na contour. So, naglagay siya dito ng contour. Pati dito, naglagay din siya ng contour. Tapos, dito, naglagay din siya. Ayan. Oh my God. Brush out yan. Ayan. Bahala na kung anong kalalabasan nito later on. Pero lumabas na naman yung ko. So, bumili ako sa Shopee ng wax. Ano ba tawag dito? Yung prosthetic wax, ganun.
First time ko gagamit nito eh. So, hindi ko alam kung mape-perfect ko ba siya or ano. Matigas. Matigas siya. Matigas. Siguro isang gamitan ko lang to. Liit ng pot. Mumold ako ng mousse. Baho dye. Ano kaya ginagawa yung DIY wax, no? Kasi natry ko na yung natry ko na gamitin yung ano ba tawag dito? Yung harina at saka yung petroleum jelly. It's not working actually. So, i-scalp ko na siya sa mukha ko. Yan. So, okay guys, sobrang hirap-hirap niya. So, I tried to mimic my nose. Ayan. Using, ano pa tawag dito? Walang tawag dito. Nakalimutan ko na tawag dito. Basta, clay. Prosthetics clay ba yun? Ayan. So, gagawin ko naman, lalagyan ko siya ng foundation. Nakakulay nung, nung balat ko. Ayan. So, parang mas magandang gamitin to. Itong maliit na brush na to kesa sa kesa sa sponge. Yan. So, i-conceal ko muna siya. Tapos, lalagyan ko muna siya ng concealer. And then, tsaka ko lalagyan ng Dior. By the way, ito yung ginagamit ko na foundation right now. Ayan. Dior. Diba? Ang hirap. Ang tagal ko kaya. Nagsumbong eh, no? So, yan. Mukha namang ilong, diba? Hirap po yun. Pero hindi ko na siya ipapowder. Kasi pag pinowder ko pa to, baka mawala eh. Magastos. Magastos sa makeup to. Ang takaw niya sa foundation. So, this is the fun part. Maglalagay na ng kilay. So, gagamit ako ng LA Girl Brow Pomade. Guys, LA Girl ha. Ayan. Kasi, mga nagtatanong pa rin sa akin kahit nag-tutorial ako, anong ginagamit mo na LA Girl Brow Pomade, ganon. Ayan. I will draw fake kilay here. Parang dito yata yan. Dito. Pamigyan. Kami dapat nag-iiba-iba tayo ng itsura. Itsura talaga. Oh, I can hear my video playing. Pinapaano ng asawa ko yun. Alam niyo, ganito lang ako magsalita, pero actually, makulit ako. Super. Ayan. Alam niyo kung anong oras na. Mag-aalas 12 na. So, magpa-birthday na ako. Ilang minuto na lang. Good luck to me. And happy birthday to me. Ayan guys, sana wag kayong magsawa na panoorin yung video ko. Alam niyo ba pag na-monetize ako, syempre, magiging proud din kayo sa sarili ninyo kasi dahil sa inyo, ayan, natupad ang aking mga pangarap, aking mga pangarap, diba? Kasi, hindi na naman para sa akin yung, pagka na-monetize na ako. Hindi na yung para sa akin. Marami magbe-benefit. Ayan, at nasira yung gawa ko.
Yan. The illusion. Ayan na. Malapit na. Tapos, ang ano ni ginagawa ni Dope dito. Naunahan ko pa siya magkilay. Tagal-tagal niya magkilay, oh. Ayan, oh. Nakikilay pa lang ang ate mo. Dope! Ano kayo gagamitin niya na ano? Oh, may pagka-pink. Pink. Yan. So, maglalagay ako ng pink na eyeshadow. This is eye magic eyeshadow. Ayan. Diyan ka muna. Ayan. Ako natutuwa. So, yun. Ano yung ginagawa niya? Ano ba naman itong cellphone ko to? Okay. So, naglagay siya ng eyeliner. Liquid eyeliner dito sa waterline. Gosh. Gosh, ang hirap-hirap. Pinagtatawanan ako. The problem with this, kapag daluha ka, yari na. Yung ginagawa mo, mag-i-smudge. Next ay pitik mata. Tagalog na Tagalog, no? Next is eyelashes. Eyelashes ba? Lalagyan ko naman ng detail dito. Para kunyari may ilong. So, ang next natin ay yung labi. So, yan. Maglalagay naman ako ngayon ng fake na ano, ng illusion na ano dyan. Ano tawag dito? Na lips. So, I'm done with my lips. Ang gagawin ko naman yung blush on ko. So, tapos na. Ayun na. So, titignan natin kung ano magiging itsura pagka nilagyan ko na siya ng mga accessories. So, yan. Tapos na. Hindi man ganun ka perfect, pero pwede na rin. At least I've tried. So, since uso yung mga turban ngayon, nag-turban na lang din ako para hindi halata. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please hit like, subscribe, and ring the bell para sa mga updates ng aking susunod na mga video. So, see you soon, guys. At mag-pictorial pa ako. Bye-bye! Yeah.